na. Iyan na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Kagamba oh. Ayan si Mark. Ayan ng Antipolo dito mga kagamba oh. Salamat. Ayan oh. Shout out mo yung mga tropa mo. Shoutout sa mga sa hardware. Sila Kuya Johnny, sila Mama, sa hardware. Salamat. Thank you. Tatay ah. Kagamba sa Marilao, Bulacan. Dito kay Troy yung nanalo ng 10 kaang gagamba tsaka yung pitak. Ayan oh. Nilagyan na natin ng gagamba mga kagamba tsaka bumili siya ng isang kaha. Ayan, shoutout mo yung mga tropa mo, Troy. Salamat tayo Mendo sa shoutout sa ibang mga spider vlogger diyan. Tapos sa mga kaibigan, masalamat po. Thank you thank you. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit sa inyo. Welcome back to my channel. Sa lahat ng mga hindi pa subscriber dyan mga kagamba, pakipindot na rin yung subscribe dyan. Subscribe nyo na rin ang ating YouTube channel. At pati yung notification bell nya, yung pindutin nyo yung at all para lagi kayong updated sa lahat ng mga video yung ina-upload ko mga kagamba. Malapit na naman ang katapusan ng session ng gagamba mga kagamba. Sa bagong mag-undas yan, palagay ko medyo laylo na tayo. October na, so panibagong session ulit bago magkatapusan ng January mga kagamba. Shoutout muna kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Si Sir Alan, yung may anak siya na si Kamukan ni Basti. Sir, magandang araw sa inyo. Kay Sir Mark de la Cruz ng Spain, si Lakay. Si Sir Ray Villena ng Toronto, Canada. Si John Michael Ramos ng Baguio City. Si Kyle Casanova ng Calaca, Batangas. Si Menandro Gatchi ng Baliwag, Bulacan. Si Jason Cruz ng Bustos, Bulacan. Si Ngos Gaming ng Mataas na Kahoy sa Batangas. Ayan, shoutout din kay Jumar Balita ng Lipa, Batangas. Nanonood sa atin yan. Si Kim Emmanuel Bautista, mga kagamba, shoutout sa'yo. Kay Ian Royo, si Emmanuel Royo at saka si Ramil Malaka dyan sa may San Pedro, Laguna. Shout out din sa iyo Welmer dyan sa may San Pedro sa Laram. Ayan mga kagamba, shout out din kay kaya Raisin GPH na taga Calamba, Laguna. Shout out din kay Rodel si Rodel yung taga Santa Cruz, Laguna mga kagamba. So shout out sa inyong lahat. Shout out din sa iyo Kasapi, hindi ka sumasagot sa tawag. Sumagot ka. Shout out sa iyo Spider Dog, marami kang samon yata. So ngayon mga kagamba, mayroon tayong paglalabanin. Ayan ang picture, ayan, tingnan nyo. Ayan, nakita yung picture dyan, yung itim. Ito, itim na siya, ayan itim na OS siya, ayan. Itim yan mga kagamba, ayan. Lalabas natin, ang kalaban niya ay tigre mga kagamba. Tigre mga kalaban niya, OS din ito. Ayan OS din yan, lalaki mga kagamba. Shout out sa'yo Kois, kay Viral. Shout out sa inyo dyan sa Valenzuela, si Jason Wave, si Kadagit, si Gagambols. Ayan, shout out sa'yo, Gagamba Kayakap. Hindi ka na nagbablog. So ayan mga kagamba, paglabanin natin may ipot pa. Tignan na natin kung maganda ipapakita laro nitong dalawang malalaking gagamba na to. Ayan, tignan na natin. Iyan na. Nagpakita ng maganda ba, nalaglag yung itim. Nagpalaglag yung itim, mukhang nasaktan siya. Laglag ulit.
Aba, sinundan. Sinundan mga kagamba, sinundan. Sinundan niya. Oh. Tinulog. Magaling itong ano. Ayan oh. Nalalaglag yung ano. Nalalaglag itong tigre pero lang hina yung tigre oh. Yung kanina nalalaglag itong itim. Ngayon naman nalaglag yung tigre. Ayan na. Ayan na naman. Lumalaban. Paano nalaglag naman yung itim ngayon? Ayaw pumayag ng tigre ha. Ayaw pumayag ng tigrean. Ayan na lumalaban Tingnan natin kung sino masasaputan sa kanila. Talo na itong itim mga kagamba. Nakailan laglag na ito eh. Pero tingnan natin. Ayan nadali itim bumitaw pa. Hina na talaga itong tigre Malakas pa yung itim Parang hindi na bibinom mga kagamba yung itim. Ayan, tingnan natin. Nang hina na yung dalawang higante Pero talo itong itim mga kagamba. Nakailang laglag din. Paglapitin natin. Para pagharapin na natin para ma-final na sila. Kung sinong mamamatay sa kanilang dalawa. Wala. Ayun mga kagamba, hindi na gumalaw yung dalawa. So yun mga kagamba, sana nasiyahan kayo sa napanood nyo ngayon. So yun, ganito na lang mga kagamba. Maraming salamat sa muling panonood.